Magandang araw. In this video lecture, we will have review on function. So let's define what is a function. So let A and B be non-empty sets. A function f from A to B denoted with this symbol. So pwede rin natin itong basahin na a mapping from A to B or a transformation from A to B is a rule that assigns to each element of A a unique element of B. So, suppose meron tayong set A, ito yung set A natin, ito yung set B natin, and then si set A, ito yung mga elements niya. Yung function daw na f is a rule that assign each element of A dun sa mga element ni B. Okay, so bawat element ni A dapat may corresponding element kay B. Yun daw yung function. Ang tawag natin dito kay B ay codomain of F. Ang tawag natin kay A ay domain of F. Yung domain of F, denoted siya as a dom F. And take note that yung element naman ni B, hindi necessarily kailangan lahat ng element niya merong kapartner kay A. Si A yung dapat merong kapartner kay B. So, bawat element ni A dapat merong kapartner kay B. Pero si B, hindi lahat ng element niya kailangan may kapartner kay A. Ngayon, lahat ng element na kay B na may partner kay A, ang tawag natin doon ay range of F or denoted as ran F. So, dito nakikita natin na yung ran F is actually a subset of the codomain or yung set B. So, si function, para siyang machine, kung titingnan ninyo, na kung saan, once na meron kang in-input na value x, meron siyang corresponding output, unique value y. At yung x na to, tinatawag nating independent variable. And yung y na to ay dependent variable. Kasi yung value ng y na yan, nakadepende kung ano yung value ng x. Kaya si x natawag nating independent variable. Si y, tinatawag rin natin tong image of x under f. While si x naman ay pre-image of x, of y under f. Okay? So, ito yung mga diniscuss ko. Function are also called mappings or transformation. A is the domain of F, denoted as dom F. B is the codomain of F. The set of all outputs of F is called the range of F, denoted as ran F. And necessarily, the ran F is a subset of B. We usually write Y is equals to F of X, where F of X is the, to describe rules or correspondence. Where if x is in A, then yung f of x is a symbol used to denote the element y that corresponds in B. Kaya kung mapapansin nyo, meron kayo nakikita na function na f of x is equals to y. So, equal lang daw si f of x at saka yung y. Okay? So, ito, y is the dependent variable and x is the independent variable. Also, y can also be the image of x under f and x can also be called the pre-image of y and f. So, another way to represent a function is through the set of ordered pairs. So, let's say we will use the capital F to denote a set contains ordered pairs, element of the cross product ng A and B. So, familiar kayo sa cross product ng A and B, si A and B ay set. So, sinasabi lang nito, ang laman daw ng F ay mga ordered pairs. So, si function f can be represented as ordered pairs, where x is in A and y is in B. And we can say that two functions f and g are equal if they have number or they have the same elements as ordered pairs. Or two functions f and g are equal if they are equal as sets of ordered pairs. So, kung naalala nyo sa set, masasabi doon na equal ang dalawang set pag parehong-pareho sila ng laman. So, dito, taking note that f and g, if we represent the functions f and g through ordered pairs, so si f and g daw ay equal
kung parehong-pareho sila ng laman ng mga ordered pairs. So, for a function f that maps from x to y, we say that f is defined on x. Si x dito tinutukoy ay set. Okay? To mean that every element of x occurs as a first component of some ordered pairs in f, and we say f takes values in y to mean that the second component of ordered pairs in f comes from the codomain y. Okay. So, yung capital F dito, ito ay set, yung f yung rule. Okay? Yung rule na function. So, if an equation in two variables, we get exactly one output for each input, then the equation defines a function. So, given an equation daw of two variables, kung meron ka lang one output for every input, it defines a function. If we get more than one output for a given input, then the equation does not define a function. And in calculus, we will only study yung mga real-valued function. So, given a function f, we say that f is a real-valued function if the codomain is a subset of R, kumbaga yung B ay subset ng R, and we say that f is a function of real variable if yung domain naman ng f ay subset din ng R. So, given only the rule of equation for f that defines a real-valued function of a real variable, we will assume that its domain is the largest subset of R, for which any x in this subset defines a unique real number f of x. Now, let's proceed with the graph of your function f. So, yung graph of a function f is the set of all points x, y in the Cartesian plane for x, y is in f. So, si f kanina, yung capital F, it contains ordered pair. So, a function can be represented as a set of ordered pair. Okay? So, yung graph daw ng function, ito yung points sa Cartesian plane. Wherein, yung x, y, or yung point, ay represented dun sa ordered pair. Example. So, let's have the following function. F of x is equals to 2x plus 1 and f of x is equals to x squared minus 2x plus 1. Okay? So, this function ay merong infinitely many points or can be represented with infinitely many ordered pairs. Pero to graph their function, para ma-represent natin yung function na yan sa Cartesian plane, pumili lang tayo ng mga sum points para ma-project natin yung itsura ng graph. So, when x is negative 2, ano yung value ng ating dependent variable? So, this will be 2 times negative 2 plus 1, which is equals to negative 4 plus 1 equals negative 3. So, ito ay negative 3. So, when f is negative 1, we have 2 times negative 1 plus 1. We have negative 1. Okay? So, ito ay negative 1. So, when x is 0, f of 0, ito ay equal sa 2 times 0 plus 1, we have 1. F of positive 1, 2 times 1 plus 1, we have 3. And f of 2, we have 2 times 2 plus 1, we have 5. So, ito ay 1, so 3, and 5. So, dito naman, f of negative 1, we have negative 1 squared minus 2, negative 1 plus 1, we have 1 plus 2 plus 1, 1, 2, 3, 4. Okay? F of 0, we have 0 squared plus 2, minus 2 times 0 plus 1 equals 1. So, 4, 1. F of 1 equals 1 squared minus 2 times 1 plus 1 equals, so 1, 0. So, that is 1 minus 2 plus 1, 0. So, f of 2, we have 2 squared minus 2 times 2 plus 1.
So, 4 minus 4 plus 1, 1. And then, last ay f of 3 equals 3 squared minus 2 times 3 plus 1. We have 9 minus 6, 3 plus 1, 4. So, ito ay 4. So, pag ginraph natin yan, okay? Yung negative 3, 2, negative 2, 3. Ito yung x-axis, ito yung y-axis. So, when x is negative 2, 1, 2, negative 3 yung y. So, dito, 1, 2, 3. Ito yung point na ito. Then, negative 1, ito yung point na yan. 0, 1, 0, 1, ito yung point. 1, 3, 1, 1, 2, 3, ito yung point na yan. 2, 5. So, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Ito yung point na yon. So, same dito. So, pag inisa-isa mo yan, ito yung mga points na yan. Ngayon, pwede natin yung i-project as pagka sinugsug natin yung mga points na yan, ito rin, pag sinugsug natin itong mga points na to, ito yung itsura ng graph niyan. So, yung function na yan consists of infinitely many points. Ang ginawa natin, pumili lang tayo ng 5 para makita yung itsura ng graph. Okay? So, ito pala nakita natin na line. Ito ay parabola. Actually, pag gumamit kayo ng graphing calculator, yan talaga yung itsura ng graph. Now, let's try another. So, f of x is equals to 1 over 30x times 39 minus 10x squared plus x raised to 4. So, pili ulit tayo ng 5 values ng x and then substitute natin sila. Tapos, tingnan natin kung ano yung graph nila. So, let's say f of negative 3 was 1 over 30 times negative 3. 39 minus 10 times negative 3 squared plus negative 3 raised to 4. So, pag kinalculate mo yan, calculator nyo, negative 3. Okay, so ito ay negative 3. Ito naman, f of negative 1 equals sa 1 over 30, negative 1 times 39 minus 10 times negative 1 squared plus negative 1 raised to 4. So, pag kinalculate nyo yan, equal yan sa negative 1. So, ang f of 0 equals sa 1 over 30, 0 times 39 minus 10, 0 squared plus 0 raised to 4. Pag kinalculate nyo yan, 0 to. Ang f of 1 ay equal sa 1 over 30, 1 times 39 minus 10, 1 squared plus 1 raised to 4. Pag kinalculate nyo yan, equal yan sa 1. And last, yung f of 3 equals to 1 over 30 times 3, 39 minus 10, 3 squared plus 3 raised to 4. Ito ay equal sa 3. Ito, negative 1, 0, 1, 3. So, pagka nilagay natin sila sa Cartesian plane, ito yung mga points niya. Negative 3, 3, negative 1, 1, 0, 0, 1, 1, tapos 3, 3. So, iisipin mo parang siyang line. But actually, pag ginamitan natin ng graphing calculator yan, ito yung itsura ng kanyang graph. So, warning, hindi po laging applicable yung plotting method. Yung point plotting method. Madali sila, yes, and convenient, pero it can mislead your graph. So, importante na malaman natin yung mga itsura or yung mga form ng basic types of functions, which is i-discuss natin later. So, first, let's have examples. Given the following equations, let's determine which are functions and not. And if it is a function, determine its domain and range. So, for number 1, we have 3x plus 1. So, any real numbers can be substituted dito sa x na hindi tayo magkakaroon ng dalawang output. So, kahit anong isipin yung value ng real numbers, wala kayong maiisip na kung saan pag sinubstitute mo dyan, may dalawang output. Laging unique yan. So, ibig sabihin, ito ay function. So, sabi ulit natin, an equation is a function if for every input daw, meron lang unique na output. So, meaning ito ay
function. And since ito ay function, ang kanyang domain ay yung set of all real numbers. Itong R na ganyang maarte, ang notation niya for set of real numbers. So, pwede nyo sabihin, set of all real numbers. Okay? Ang range niya rin ay set of all real numbers. Actually, yung number 1 na yan, it is a line. Okay? So, kung familiar kayo sa form ng line, itong gantong klase ng equation ay line. And to determine yung graph ng isang line, kailangan mo lang ng 2 points para magkaroon ng line. So, gagawin ko yung ginagawa ng teacher nyo sa high school. Ewan ko kung ganito ba yung ginagawa nila. Na kung saan sineset nilang 0 yung x, sineset nilang 0 yung y, para lang magkaroon ng 2 points to determine ang line. So, when x is 0, we have 1. When y is 0, we have 3x plus 1. So, determine natin yung x. So, dito, meron tayong 1. So, pag ito ay 0, so, meron tayong, lipat natin dito, 3x, we have x is equals to negative 1/3. So, ito ay negative 1/3. Okay? So, pag ginraph natin yan, ito yung, when x is 0, then meron kang 1, ito yung point na 0, 1. And then, negative 1/3 sa x, ito yung 1/3 nun. And then, 0, ito po siya. So, ito yung kanyang line. Yan yung itsura ng graph. Okay? So, titingnan nyo yung domain niyan, all set of real numbers. So, lahat dito, meron yung specific values. Ito yung x-axis eh. Ito yung set of, nandito yung points ng ating independent variable. Nandito naman yung points ng ating dependent variable. Yung height. Okay? Ngayon, kung mapapansin nyo yung line natin, laging merong point na tatama dito sa, laging merong corresponding na point doon sa ating Cartesian plane. Kumbaga, for every real numbers, dito sa x-axis, pwede natin i-substitute na kung saan, halimbawa, ito pinili ko. Pagka sinubstitute ko, ito yung point na ito. Let's say ito ay x sub 2, y sub 2. So, itong point na to, so kung in-input ko to x sub 2 dito, meron siyang corresponding y sub 2. Kaya ang domain natin ay real numbers, ang range natin ay set of all real numbers. Okay, next. So, itong y squared plus x squared is equals to 9. Function kaya ito? So, for example, mag-input ako ng value ng x. Halimbawa, yung 0. So, when x is equals to 0, then meron tayong y squared is equals to 0. Y squared plus 0 is equals to 9. Then, so, I compute natin yung value ng y. We have y is equals to, square root natin yan, 9. We have y is equals to positive negative 3. Okay, so ito makakancel. Ito ay positive negative 3. Kasi ang 3 squared, 9. Ang negative 3 squared ay 9 din. Ibig sabihin, may dalawa tayong nakitang output sa equation na to when we substituted 0 dun sa equation. Ibig sabihin, hindi daw ito function. So, yung equation na yan is not a function. Dahil, nung sinubstitute natin yung 0, meron tayong dalawang nakitang value ni y. So, y squared is equals to 9. So, ano ba yung y na pwede mo i-substitute dito na kung saan 9 ang sagot? Pwedeng 3. 3 times 3, 9. Eh, yung negative 3. Negative 3 times negative 3, 9. Okay? Parang ganito yan, di ba? Yung y squared is equals to 9
Pag in-square root mo both side, we have y is equals to positive negative square root of 9. We have y is equals to positive negative 3. Kung familiar kayo sa function na yan, yung function na yan ay actually circle. Circle na ang radius ay 3. Kasi di ba yung circle natin, y squared plus x squared is equals to r squared. So, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ito po yung itsura nung, kunwari na lang circle siya na maayos. Yan. Yan po yung circle na may radius 3. Yan yung equation ng circle with radius 3. Okay. Na kung saan, yung mga points ng, yung mga value lang ng x na pwede nating i-substitute ay mula dito hanggang dito. From negative 3 to positive 3. Yung mga values lang ng y is from negative 3 rin to positive 3. Ito ang tawag dito ay interval notation. So, i-review nyo po kung ano yung interval notation. Okay, ang interval notation, set notation din siya na kung saan gumagamit ng interval. Ibig sabihin, ito ay set containing real numbers from negative 3 to positive 3. Okay? Next, number 3, g of x is equals to negative square root of 9 minus x squared. So, si function, hindi siya laging f ha. Pwedeng g, h, kung ano yung gusto mong i-define. So, yung f is just a variable to name a function. Okay? So, ito. So, pagka meron kang radical, dapat ang loob nung nasa radical laging positive. Ang question, kailan laging positive yung nasa loob nun? Or 0, pwede 0 to 0 hanggang positive infinity. Basta laging positive dapat yung nasa loob nung square root. Hindi pwedeng may negative sa loob kasi magiging complex numbers yun. Yun yung mga may imaginary, kung familiar kayo doon. So, tayo, real numbers lang ang pinag-uusapan natin. Puro real numbers lang. Ano yung mga values ng x kung saan ang laman dapat nung nasa loob laging positive? Okay? So, yung mga values ng x na kung saan positive lang lagi yung laman ay from negative 3 to 3 to positive 3. Hindi pwedeng 4 dyan. Kasi pagka 4 yan, 9 minus 16, magne-negative. Negative 5, ay negative 7. Tama? So, hindi pwede. So, ito lang yung mga values na ano. Ngayon, ang tanong ko, mula dito sa mga numbers na ito, so, from negative 3 to positive 3, so, meron ka infinitely many points dyan, ha? Yung negative 2.99999, part yun ng set na ito. Nandito yung sa loob ng set na iyan. Yung negative 2.9999999, nasa loob din ng set na yan. Okay, yung 2.99999, andito rin sa loob ng set na yan. Kumbaga, kung ito yung real line, meron kang set of points, ito yung negative 3, ito yung positive 3. Meron ka infinitely many points dyan, or meron ka infinitely many numbers dyan. So, lahat ng numbers dyan, yun ay real numbers na pwede nating i-substitute dito. Na kung saan nasasabi nating defined yung equation na ito, or yung function. Actually, function ito. Kasi wala kang makikitang numbers between dito na kung saan meron kang dalawang value. So, ito po ay function. At ang kanyang domain is from negative 3 to 3. Ano naman yung kanyang range? So, mapapansin nyo, ang range niyan ay ang range niyan ay from, kasi laging negative, whatever the value nito nasa loob, laging negative yan. So, when x is equals to negative 3, anong sagot? 0. Ngayon, when x is equals to 0, anong sagot? 3. Negative 3. So, ito ay from negative 3 to 0. Okay.
bakit negative 3 to 0? Ano ba yung graph ng function na yan? Actually, yung graph ng function na yan, nanggaling yan dito sa circle. Paano po nanggaling sa circle? Ito po yan. So, yung kanina, yung y squared plus x squared is equals to 9. Kinuha ko lang yung isang nung circle. So, y squared is equals to 9 minus x squared. Tapos, kinuha ko yung square root. I have y is equals to positive, negative, square root ng 9 minus x squared. So, meron kang positive, meron kang negative. Yung positive, ito yon yung nasa taas nung circle. Yung negative, ito yung nasa baba ng circle. Okay? Ito ay yung y is equals to positive square root ng 9 minus x squared. Itong nasa ilalim, yung graph niyan ay y is equals to negative square root ng 9 minus x squared. Ngayon, kinuha ko lang yung nasa ilalim. Kaya ang graph niyan, ito yung negative 3, ito yung positive 3, ito 3, negative 3. Ito lang po yung itsura ng graph na yan. So, mag-substitute ka ng mga values dyan from negative 3 to 3. Yung mga points dito yung lalabas. Okay, yung mga points dito yung lalabas. So, ito ay y is equals to negative square root ng 9 minus x squared. Kaya ako na-determine na yung range niya from negative 3 to 0. Ito yung negative 3, ito yung 0. Kumbaga, ibig sabihin ng range, ito lang yung mga output na lalabas. Kasi di ba ito yung mga points dyan? So, yun lang yung mga output na lalabas pag sinubstitute mo yung negative 3, 3. Okay? Next, yung y squared is equals to x. So, ito po ba equation? So, mag-substitute ulit ako. Let's say yung x ay 1. So, when x is equals to 1, ano yung mga possible value ni y? So, y can be, then, y can be equal to 1 or y can be equal to negative 1. Tama? Kasi ang 1 squared, 1. Ang negative 1 squared, 1 pa rin. So, negative 1 squared equal pa rin yan sa 1. Yung 1 squared equal pa rin sa 1. Ibig sabihin, hindi siya unique. Therefore, it is not a function. Kung hindi siya function, hindi natin kailangan kunin yung domain range. Pero ano kaya itsura ng na yan, function na yan? Kung i-graph mo yan gamit yung graphing calculator or kung familiar ka na dyan, yan ay actually parabola facing sa kanan. Ito. Okay? So, hindi siya function. Kumbaga, halimbawa, when x is equals to 1, meron kang dalawang point, merong 1, positive 1, meron ding 1, negative 1. When x is equals to, let's say, gusto ko yung 9. Kunwari, ito ay 9. When x is equals to 9, y can be positive 3, which is, meron kang point na 9, 3. Dito, pwede rin 9, negative 3. Okay? So, baga, dalawa yung output, kaya hindi siya function. Next, number 5. H of x is equals to square root of x. Ayan. So, ano po yung domain? Ano po yan? Function. May iisip ka bang value ng x na kung saan merong magiging, hindi unique yung function, may dalawang value na magiging output? Actually, wala. Yan ay function. And ang domain niyan ay lahat ng positive. So, from 0 to positive infinity. Hindi kasi pwedeng negative. So, di ba dapat ang laman ng ating radical ay laging positive, 0 or positive. So, ibig sabihin, ang domain lang natin dyan is from 0 to positive infinity. Ngayon, ang range din niyan ay 0 to positive infinity. Pag ginraph mo yan actually, kinuha ko lang din yan kanina dun sa y squared is equals to square root of x. Y squared is equals to x. Kinuha ko, y, ini-square root ko sila. So, y is equals to positive, negative square root of x. Ibig sabihin, yung kaninang graph, ito actually yung y is equals to square root of x, yung positive. Ito naman yung
y is equals to negative square root of x. Kinuha ko lang itong graph na to. Ay, teka lang. Ano ba yung example ko? Positive pala. Kinuha ko lang itong graph na ito. Ito. Ito po yung ginamit ko sa number 5. Okay? Ibig sabihin, ang graph niyan pa ganyan. So, when x is 1, ito yung point niyan, 1, 1. When x is 9, may iisa ka lang point, 9, 3. Okay? Kinuha ko lang itong positive part niyan. Kaya yan naging function. Ngayon, meron tayong theorem, yung tinatawag na vertical line test. So, a non-empty subset G of the Cartesian plane is the graph of a function if and only if every vertical line intersects G in at most one point. So, sinasabi lang ng vertical line test, kung meron ka daw graph sa Cartesian plane, ito daw ay isang function. Kung nag-drawing ka daw ng mga vertical lines, isa lang daw yung tatama dun sa graph. So, balikan natin yung mga graph natin kanina. Simulan natin sa line. So, itong line na to, ito ay function. Kasi sabi dun sa theorem, kapag ako ay nag-draw ng mga vertical line, dyan, isa lang po yung tatama dun sa ating graph. May isa lang. So, kahit bawat vertical line na i-draw ko dyan, isa lang lagi yung tatama dun sa ating vertical line. Ngayon dito, itong equation, itong equation na to, ba't hindi siya function? So, pag nag-draw ako dyan ng mga vertical line, kung mapapansin nyo, dalawa yung tatama sa vertical line. So, magfe-fail yung ating vertical line test dito. Hindi to function. Dito naman, dahil hinati ko na siya, naging function na siya kasi isa na yung tatama dyan. Ayan, isa na yung tatama dyan. Okay? Ito, hindi siya function kasi pag nag-draw ka ng vertical line, dalawa yung tatama. Next, ito ay function kasi pag nag-draw ka na ng vertical line dyan, dahil hinati ko na siya, isa na lang yung tatama. Okay? Now, let's proceed with another definition. A zero of a function f is a value of x for which f of x is equals to 0. So, yung zeros of a function, ito yung alam yung solution set or roots of equation. So, to find zeros of a function f, we solve for the values of x in the domain of f for which f of x is equals to 0. So, if x is an independent variable of f and f of x is equals to 0, then the point x, 0 is on the graph. Thus, x is a graph of f if and only if x is an intercept of the graph of f. So, sinasabi lang dyan, kung meron daw tayong zero of a function, yung graph daw nung function na may zeros of a function, tumatama dito sa x-axis. Halimbawa, ito yung ating function. Ito po yung mga zeros of a function natin. Ayan. Naglalay sila sa x-axis. Kasi, yung f of x natin ay equals sa 0. Ano ba itong f of x? Siya yung y. Ibig sabihin, wala siyang height. Kaya siya tumama dyan sa x-axis. Example. So, number 1. F of x is equals to x squared minus 9. Hanapin natin yung mga values ng x na kung saan 0 yung equation. So, sabi natin, hanapin daw natin, find x. So, find x such that f of x ay magiging equal sa 0. So, i-let natin. So, x squared minus 9 dapat equal sa 0. So, x squared is equals to 9. Square root natin yan. So, x is equals to positive, negative 3. So, yung mga zeros of functions nito ay 3 and negative 3. So, pagka nilagay ko sila sa bracket, ibig sabihin yan set. Set containing 3 and negative 3. Yan po yung mga zeros of function natin. Pag sinubstitute mo dyan si 3,
3 squared minus 9. So, that is 9 minus 9, 0. Yung negative 3 din. Negative 3 squared ay 9 pa din. Minus 9 equal sa 0. So, number 2 naman. So, let's find x such that yung g of x ay equal sa 0. So, 2 over x plus 1 equal natin sa 0. So, dahil pagka minultiply mo to sa both side, yung x plus 1, minultiply mo sa both side, mangyari 2, ito magka-cancel lang, 2 is equals to 0. So, magiging contradiction. Ibig sabihin, ito ay walang zeros, no zeros of function. Ibig sabihin, kung ito man ay function, which is yes, it is a function, yung graph niyan, hindi tatama dito sa x-axis. Okay? Ayan. So, pag ginraph mo yan, ginamit mo yung graphing calculator, y is equals to 2 over x plus 1. Kung mapapansin nyo, itsura ng graph na yan, asymptotic siya sa x-axis. Ibig sabihin, palapit lang na palapit siya sa x-axis, pero hindi siya tumatama. Kaya wala siyang zeros of a function. Kung alam nyo, ito yung mga hugot na palapit ng palapit, pero hindi nakakamit. Ayan, palapit lang siya na palapit. So, asymptotic lang siya sa x-axis, kaya wala siyang zeros of a function. Now, let's proceed sa basic types of function. Kanina, dun sa example natin sa mga equation, familiar ako dun sa mga form ng mga equation. Ngayon, aralin natin ano yung mga forms ng basic types of function para pagka nakita nyo pa lang yung function, aware na kayo o alam nyo na kung ano yung itsura ng graph para hindi na kayo malinlang, no? Plotting point na ginawa natin kanina. So, yung constant function daw, ito ay merong form f of x is equals to c, where c is any real number. Ang graph niyan ay horizontal line intersecting the y-axis at y is equals to c. Ang domain niya ay any real numbers. Ang range niya, ang laman lang yung c. Ano po ba yung constant function na yan? So, ibig sabihin niyan, for any values ng x, kahit anong value ng x, laging si c yung sagot. So, for example, ang f of 1 daw, f of 1, laging c. Ang f of 2, laging c. Ang f of 1.2, laging c. So, ibig sabihin mo, wow, yung 1, kung ito yung c, ito yung point na yan. Kung ito yung 2, ito yung point na yan. Yung 1.2, ito yung point. So, lahat yan, puro nandito lang ang points. Kaya pag ginrap natin yan, horizontal line siya. O pag pasensyahan nyo na yung aking horizontal line, dito matama sa points ko. So, lagi lang na andyan yung points. Kaya ito yung itsura ng graph. Horizontal line. Okay? Example. O consider the function f of x is equals to 1.5. Determine its domain, range, and sketch a graph. So, ito ay constant function kasi ito lang yung form niya. So, ang kanyang domain, sabi kanina, ang domain daw ng constant function ay any real numbers. Ang range daw ng ating function ay yung c, which is in this case ay 1.5. Okay? Kaya ang graph niyan, kung ito yung 1, 2, and dito po yung 1.5, so bawat points nandito naglalay. So for any values of x, so let's say ito kunwari si x sub 1, ito ay yung 1.5. So ito ay x sub 1, 1.5. Ito yung point na x sub 1, 1.5. So itsura ng graph niyan ay horizontal line intersecting yung 1.5. Okay? Next, linear function. Ang linear function, it is of the form f of x is equals to mx plus b, where m, b ay any real numbers, and m should not be equal to 0. So, yung m na to, ito yung slope na alam natin, yung b, yung y-intercept. Yung y-intercept, siya yung point sa y-axis na tatamaan ng line. Okay?
So, ang domain daw ng line ay all real numbers. Ang range niya, all real numbers. Kung napapansin nyo, kung naalala nyo kanina, all real numbers at all real numbers yung domain at range ng ating line kanina, yung number 1 example natin. So, sa line, para makadetermine ka ng line, kapag ka nakakita ka ng ganitong form, mx plus b, bawa, example natin kanina, 2x plus, nalimutan ko ng example, bawa, 2x plus 1, yun daw ay linear function. Okay? So, sa linear function, kapag ang m ay positive, ibig sabihin, increasing yung function. Pag m ay negative, decreasing yung function. So, itsura po ng mga graph niyan, kung ito yung b, ito ay merong negative, meron tong positive m. So, ito ay f of x is equals to mx plus b. Okay? Kung ito naman yung b sub 1, ito naman, let's say, ito ay c. Tapos, kunwari, ganito yung graph natin. Ito ay f of x equals to negative m, negative, kasi pababa, x plus c. Ito yung c, ito yung tatamaan dito sa y-axis. Okay? Okay, bigyan natin example. So, consider the function f of x is equals to negative 2x plus 1. Determine its domain, range, and sketch the graph. So, ang domain niyan, sabi kanina, laging all real numbers. Ang range nan ay all real numbers kasi ito ay linear function. Ngayon, alam mo ito ay negative. Ibig sabihin, aware ka na na pababa siya. At since yan ay line, kailangan mo lang ng 2 points. So, to determine yung graph ng line, o mag-substitute ka lang ng value sa x at y na madaling i-substitute. Ako, lagi ko sinasubstitute yung 0. So, when x is 0, we have 1. When y is 0, we have, so parang 0 is equals to 2. X plus 1, negative, sorry. Then solve for x. So, we have 2x is equals to 1. X is equals to 1 half. So, ito ay 1 half. So, itsura lang yan ay 0, 1. So, ito yung point. Actually, ito pala, oh. Ito yung y-intercept. Isang point na lang pala kailangan mo kasi pinapakita naman sa function yung y-intercept. So, itong point na to, ito yung 0, 1. And then, 1 half, 0. Kung ito yung 1, ito yung 1 half. Ito po yung isang point natin, 1 half, 0. So, ito ay line. So, yan po yung itsura ng line ng ating function f of x is equals to negative 2x plus 1. Okay? Next, quadratic function. Ano yung quadratic function? Yung quadratic function ay may form na f of x is equals to ax squared plus bx plus c with a not equal to 0. So, yung graph ng quadratic function ay actually parabola that opens upward if a ay greater than 0 and downward kapag a ay less than 0. At yung vertex niya, negative b over 2a, 4ac, negative b squared over 4a. So, kung naalala niyo yung parabola, ito itsura niyan. Kung positive yung a, opens upward siya, ito po yung vertex na tinatawag. Kung saan nagkakaroon ng symmetry. Ayan, mukhang hindi naman. Ulitin natin. Ang pangit ng drawing ko. Ito yung vertex niya na kung saan nagkakaroon ng symmetry yung ating graph o yung ating parabola. So, kunwari, symmetric, mukha lang hindi. Ito yung vertex. So, yung vertex na yan, para makompute, kailangan mo lang ito. Hindi mo ito kailangan i-memorize. Okay? Ito lang yung kailangan. Mamaya, papakita ko kung bakit. Kasi ito yung independent variable. Kailangan mo lang malaman yung independent variable ng vertex. Tapos, i-substitute mo na siya dun sa function para makuha mo yung dependent variable. Okay? So, pag yung A daw ay opens up, yung A daw ay positive, siya daw ay opens upward. Kapag siya ay opens upward, meron siyang tinatawag na minimum function value. Ibig sabihin, ito yung pinakamababang point. On the other hand naman, if x daw ay negative, siya ay opens downward. Ibig sabihin, meron siyang maximum function value. Ang domain ng isang parabola or na quadratic equation, laging all real numbers, ang range niya, syempre, ito yung range. O kung opens upward, kung positive yung A,
Ito yung range niya mula dito sa minimum value pataas hanggang positive infinity. Ito po yun yung dependent variable ng vertex. Ito yun. So, mula dito pataas yung kanyang range. Kapag naman opens downward, from negative infinity, ito yung from negative infinity hanggang dun sa highest function or maximum function value niya, which is ito. Okay. Example. So, consider the function f of x is equal to negative 2x squared plus 4x plus 1. Determine its domain, range, and sketch the graph. So, ito ay quadratic equation kasi meron siyang form na ax squared plus b squared plus c. Ito yung c, ito yung b, ito yung a. So, makita mo yung a mo, negative. Naisip mo na agad, ay, opens downward to. Okay? Ano daw ang domain ng isang quadratic equation? Ang domain ng isang quadratic equation ay real numbers. Ngayon, ano yung range? Para ma-determine natin yung range, i-drawing na lang muna natin yung graph. So, para ma-drawing natin yung graph, kailangan muna nating malaman ano yung vertex. So, yung vertex niyan, ano yung point nun? Sabi kanina, negative b over 2a. Tama ba? Negative b. Ayan, negative b over 2a. So, ano yung negative b? Ito. So, dito, meron tayong negative 4 over 2 times negative 2. Ito yung a. We have positive 1. So, meron ka ng 1 as independent variable. Ano yung dependent variable? When x is equals to 1. So, when x is equals to 1, so, when x is equals to 1, we have negative 2 times 1 squared plus 4, 1 plus 1. We have negative 2 plus 4 plus 1. Okay, we have 3. Okay? Yan yung vertex natin. Sa pag-drawing natin yan, ito yung 1, 1, 2, 3. Ito po siya. Ito yung 0.1, 3. Tapos sabi natin, opens downward. So, dapat pababa. So, gagawin ko, when x is equals to 0, ano yung f of 0? 1. Okay, kasi magka-cancel to. 1 na lang yung matitira. So, when x daw is equals to 0, 1 yung value. So, ito ay yung 0, 1 na point. At dahil alam mo na symmetric ang parabola, meron na tayong point na 2, 1. So, pag dinrawing natin yan, pag ganito yung tsura ng graph niyan. Okay? Kasi yung distance, ito ay symmetric. Yung distance ito, pareho lang sa distance nito. Kaya nakuha ko tong point na 2, 1. So, kahit i-substitute niyan, lalabas dyan. Ngayon, ano na yung range? So, yung range natin, sabi kanina, ang range natin ay pag opens downward, mula doon sa maximum value, pababa hanggang negative infinity. So, ito ay from negative infinity, laging inuuna yung pinakamababa ha, pagka nagkakaroon ka ng interval notation. So, negative infinity hanggang dito sa maximum, which is yung 3. Okay? Ito yung 3. Siya yung, actually, pag kinompute mo yung negative, ay yung 4ac minus b squared over 2a, yung 3 yung lalabas. Which is, hindi mo na kailangan i-memorize. Ang kailangan mo lang i-memorize yung negative b over 2a kasi pwede mo na siyang, pag na-compute mo na yung negative b over 2a ng vertex, i-substitute mo na lang siya dun sa function para makuha mo yung dependent variable. And then, malagay mo siya dun sa range. Okay? Another form of function or another type of function is the polynomial function. So, si polynomial function, meron siyang of the form f of x is equals to e sub n x raised to n plus a n sub 1 x raised to n minus 1 plus so forth and so on. Where yung mga a sub n nito, ito po ay mga real numbers that are not equal to 0 and non-negative integer.
So, ito yung matatawag nating leading coefficient of f. And a sub 0 is a constant term. Ito, constant ito. Yung n dyan, yung pinakamataas, yun yung degree of f. Ang domain daw na isang polynomial function ay laging real numbers. Ay, ano naman po yung range? Yung range, hindi natin walang general form ang range ng isang polynomial function. Kasi po, iba-iba ang behavior ng polynomial function nakadepende dun sa degree. Okay, kayo na mag-observe. Kapag n ay even, try nyo nga mag-graph kung ano ang behavior ng polynomial function kapag n ay even and n ay odd. So, isang example natin dyan is yung pinakita ko kanina na f of x is equal to 1 over 30x times 39 minus 10x squared plus x raised to 4. Yung graph niyan ito. So, ang domain niyan ay real numbers, ang range niyan ay real numbers. So, dito makita nyo na merong bawat point dyan. So, let's say itong point. May corresponding x value sa real numbers, may corresponding y value sa range. So, yung domain at range yan ay actually both real numbers, or set of all real numbers. So, ibig sabihin, any numbers o any real numbers, pwede mong i-substitute dito, meron kang unique value. And define yung function. Next, rational function. So, yung rational function, meron siyang form na f of x is equals to p of x over q of x, where p and q are polynomial functions and q ay not constant zero function. Ano ba mangyari kapag yung q daw ay constant zero function? Kapag po ang q ay constant zero function, siya ay magiging undefined. Okay? So, pag sinabing constant zero function, dapat si q of x ay not equal to 0. Okay? Ito yung constant zero function. So, dapat hindi siya ganito. Hindi ganito yung q of x natin. Okay? So, ano po yung domain niyan? Ang domain niyan ay any real numbers not including yung value na x kung saan mag-zero yung q of x. Or, pwede mo sabihin, any real number such that q of x ay hindi equal sa 0. Example. So, consider this function f of x is equal to negative 2x squared plus x plus 1 over 2x plus 1. So, determine its domain, range, and sketch a graph. So, pag meron ikaw rational function, check mo muna kung nasisimplified siya. For example, itong f of x is equal to negative 2x squared plus x plus 1 over 2x plus 1. Tingnan nyo kung factorable yung nasa taas. Or, nade-divide ba yan? Or divisible ba yung, function na yan? So, tingnan natin. So, paano ba malaman kung hindi ka magaling magtingin in a snap ng factor? So, try natin yung division. Kung familiar kayo sa division. Ayan, division of polynomials. Negative 2x squared plus x plus 1. So, 2x, negative 2x squared divide 2x. Ito ay negative x times 2x. We have negative 2x squared, negative x times 1 plus, minus x over, so ito, sinasubtract, so makaka-cancel ito, meron tayo dito, so ito magsasubtract magiging plus, magiging 2x, bring down yung 1, so 2x plus 1 divide 2x plus 1, meron kang plus 1. Ibig sabihin, ito pala can be expressed as 2x plus 1 times negative x plus 1 over 2x plus 1. Ngayon, ito magka-cancel. Meron kang f of x is equals to negative x plus 1. Pero ano ito? Ito ay line. Kasi yan parang mx plus b. So, pagka dinrawing mo yan, ito yung 1, meron ka ng point, ito yung
y-intercept. Kailangan ko na lang na isang point kasi line yan. Tama? Let's say when x is equals to 1. So, when x is equals to 1, andito yung 1. So, ang f of 1 dyan ay equal sa 0. So, ito yung point natin ng 0, 1. Ito yung point natin ng 1, 0. So, pagpapinlat natin yan, ganito yung itsura ng line na yan. Same pala sila ng line. Pero, sabi natin, ang rational function, hindi siya define kung saan magzi-0 yung ilalim. Saan po ba magzi-0 yung ilalim? So, unahin muna natin, ano yung domain natin dito? Ang domain daw ng rational function ay any real numbers, not including kung saan magzi-0 yung ilalim. So, ano ba yung value ng x na magzi-0 yung ilalim? 1/2. So, ito ay all real numbers not including yung 1/2. Kasi when x ay 1/2, 2 times 1/2, negative. Negative 1/2. So, 2 times negative 1/2, that is negative 1 plus 1, 0 yung ilalim. Okay. So, dahil yung domain natin ay all real numbers except negative 1/2, dito pala sa bandang ito, negative 1/2, pagka sinugsug natin yan, itong point na to, hindi siya kasali, butas siya dyan. Butas siya dyan. Yan pala itsura niyan. Okay, so ganyan yung itsura ng graph niyan. Butas siya sa part na yan. Pero ano yung point na yan? Ito ay negative 1/2. So, when ang f of negative 1/2, when x ay negative 1/2, we have, mula dito, (1/2 plus 1), kasi negative times negative 1/2, that is positive 1/2 plus 1, 3/2. So, ito ay 3/2. So, ang point na to ay negative 1/2, 3/2. So, itong function na to, ito pong function na ito, at itong function na to ay magkamukha lang, pero hindi sila equal. Okay? Itong function na to ay line na hindi butas, itong function na to ay line na butas. Okay? So, itong function na to ay line na hindi butas. Ang function na to ay line na butas. Ngayon, kung ang domain natin ay all real numbers, not including negative 1/2, ano po yung ating range? So, ang range natin ay all real numbers, not including kung saan siya nabutas. Not including 3/2. Kasi, wala ka na, kasi ang line, di ba? Yung itsura ng line, wala naman ng function na kung saan magkakaroon ka ng output na 3/2. I mean, wala nang points dyan sa graph mo na magkakaroon ng output na 3/2. Wala nang value or wala nang real numbers na kung saan ang output ay 3/2. Kasi nga, hindi na included, hindi defined si negative 1/2. Okay? Another example. So, ito ay rational function ulit. F of x is equals to x cubed plus 2x squared plus x plus 2 over x plus 1. So, determine its domain, range, and sketch a graph. So, ano kaya ang domain niyan? So, ang domain niya, sabi nga natin, ang domain ay all real numbers, not including kung saan magzi-0 yung ilalim, which is negative 2. Okay? Ngayon, determine natin, ano ba yung graph na ito? So, tingnan natin. So, kanina una check nyo kung masisimplify siya o kung madi-divide siya. Okay? Kanina, ang ginamit ko ay yung long division. Ngayon, try natin yung synthetic division. Tingnan natin kung factorable. Kung familiar kayo sa synthetic division.
So, tingnan natin, negative 2, ito yung may window na ganyan. O, ang dami nyo i-recall, long division, interval notation, at saka synthetic division. Okay? So, kukunin mo yung mga coefficient itong nasa taas, 1, 2, 1, 2, and then, bring down 1, negative 2 times 1, negative 2, i-add ito, 0, 0 times negative 2, 0, i-add ito, 1, negative 2 times 1, negative 2, 0. Pag nag-0 daw yung dulo, ibig sabihin na factor si negative 2. Kung factor si negative 2, ibig sabihin, ito ay can be expressed as x plus 2. So, paano ba? Bakit ba ito negative 2? Ito yun, x plus 2. Kung equate mo yun sa 0, x is equals to negative 2. Kaya ito negative 2 yung nandito. X plus 2, o ano na yung bago? Ano ibig sabihin nito? So, ito na po yung x squared. So, x squared. Kasi nabawasan na ng isa eh. Kung ito x cube, nabawasan ng isa. Ito na yung isang x. X squared. Ito yung x, pero dahil wala 0x, so wala na x, plus 1. Ito yung 1. Ito na yung constant. So, pag in-expand mo yan, ito yung kalalabasan yan. Over x plus 2. So, ito ay makakancel. Equal na yan sa f of x is equals to x squared plus 2, where x should not be equal to negative 2. Okay, pero ano ba x squared plus 2? Yan ay parabola. So, kung yan ay parabola, paano natin malalaman ang domain yan? Kailangan natin makuha yung vertex. So, yan ay opens upward kasi positive yung A. So, kung yan ay opens upward, ang kanyang domain ay mula dun sa ilalim, paataas hanggang positive infinity. Okay? O sige, ano ba muna yung vertex nito? Ang vertex niyan ay negative b, wala tayong b. So, 0 agad. Kasi walang b dyan eh. Negative b, o negative 0 over 2a, or 2, 1, so 0. When x is equals to 0, ano yung y? 1. So when x is equals to 0, ano yung y? 1. So, asan ang vertex niyan? 0, 1. Ito yung point na yon. 0, 1. Tapos, opens upward siya. Okay, so kung open upward yan, ano lang tayo ng isang mabilis substitute, o yung positive 1. So, when x is equals to 1, ang y ay, so yung f of 1 natin ay equal sa 2. When x is equals to 1, 2 siya. So, ito yun. Ito yung point na 1, 2. So, ito yung tsura ng graph, opens upward. So, dahil ito ay symmetric, meron siyang isang point pa dito na negative 1, 2. So, ganyan yung itsura ng graph. Ano na ngayon ang ating range? So, ito na yung domain natin. Ano yung ating range? Isang range na natin ay, sabi natin, mula doon sa pinakamababa, which is yung 1, positive infinity. Okay? Last example for rational function. So, we have f of x is equals to 1 plus 3x over 3 plus x. So, papansinin nyo, pareho yung degree sa taas, pareho yung degree sa baba. So, minsan, pagka pareho na sila ng degree, hindi na yan factorable. Kadalasan, hindi na yan factorable. Okay? So, kung hindi na yan factorable, yung mga ganyang function, malalaman nyo lang yung itsura niyan kapag as we go along sa mga discussion natin sa limits. Mapafamiliar lang kayo. So, ngayon, gagamit lang muna ako ng graphing calculator para ma-determine natin yung range and domain niya. So, ito po ang range at domain ito ang graph ng function na yan. Kung papansin niyo, sabi natin, ang kanyang domain ay all real numbers. Ang domain ng rational function ay all real numbers, not including kung saan siya magsi-zero sa ilalim, which is
negative 3. So, hindi pwede yung negative 3 sa ilalim kasi 3 plus negative 3 magzi-0. Kaya ito yung ating domain. Kung papansinin nyo, sa negative 3 dito, nagkakaroon siya ng asymptote. Kumbaga, lumalapit lang siya ng lumalapit, pero hindi siya dumidikit. Okay? Kaya wala kang point na makukuha when x is equals to negative 3. Wala kang makukuhang ordered pair when x is equals to 3. Or wala kang makukuhang value na dependent variable when x is equals to negative 3. Kaya ang domain mo ay all real numbers except yung negative 3. Ngayon, ano naman yung range? Now, I want you to observe yung graph. Kung mapapansin mo, meron naman siyang horizontal asymptote dito. So, nagkakaroon siya ng horizontal asymptote sa positive 3. Ibig sabihin, kahit anong piliin mong value ng x, walang 3 na output na lalabas. Kasi palapit lang siya ng palapit dyan. Kaya ang range natin ay all real numbers not including 3. Okay, so yung mga ganitong klase ng function, mai-imagine mo lang yung graph niyan kapag natutunan na natin yung ibang concept sa limits. Okay, so yun yung answer. Now, let's determine yung domain. So, dito, hindi natin kailangan i-graph yung mga function. I-determine lang natin, practice lang natin yung pag-determine ng domain ng rational function. So, ang domain ng rational function ay all real numbers except yung magzi-zero sa ilalim. So, yung sa number 1, we have f of x is equals to 2x over x squared minus 3x plus 2. So, ano ba yung mga values ng x kung saan magzi-zero yung x? So, itong function na to can be expressed as 2x over, i-factor natin para mas mabilis makita, x minus 2, tsaka x minus 1. Tama ba? Yan ang factor niyan. So, kung yan ang factor niyan, ibig sabihin, si x hindi siya pwedeng positive 2, hindi rin siya pwedeng positive 1. Kung hindi, magsi-0 yung isa dyan. At pag nag-0 isa dyan, 0 na yung buong ilalim. So, ang domain daw nito ay all real numbers except yung 2 and positive 1. How about dito naman? May value ba na x na kung saan magzi-0 yung ilalim? So, kahit ano i-substitute mo dito, kahit malaking negative yan, pag in-square mo, magiging positive pa rin. Ibig sabihin, walang value ng x na magne-negative yung, ay na magzi-0 yung ilalim. Lagi siyang mas mataas sa 2. Ibig sabihin, ang domain niyan ay all real numbers lang. Next, yung number 3, h of x is equals to 3x plus 1 over x cubed plus 2x. So, this can be expressed as 3x plus 1 over x, factor natin yung x squared plus 2. So, pag ito nag-0, magzi-0 na lahat ito. Okay? So, ibig sabihin, ang domain nito ay all real numbers not including yung 0. Pag dito ba, may sa-substitute ka ba sa value ng x dyan para mag-0 yan? Wala. Okay? Kasi kahit anong lagay mong x dyan, walang magne-negative dyan. Walang magkokos para mag-0 yan. So, ito na yung sagot. All real numbers except 0. How about yung number 4? So, kailan yung mag-0 ilalim? So, ang domain lang nito ay all real numbers except not including yung positive 2. Kasi yung 2 lang naman yung pwede mo i-substitute dyan na kung saan mag-0 yung ilalim.